Magandang araw sa ating mga manonood at welcome to another episode of Sini Pinoy. Ako ang inyong lingkod, Gigi Javier Alfonso. At ngayong araw, makakasama natin ang isang veteran theater and film actress na naging unang Filipino na na-nominate sa British Academy of Film and Television Arts at Golden Globe Awards. At nanalo ng Best Supporting Actress sa Gold Bag Awards sa Sweden para sa kanyang performance sa pelikulang A Triangle of Sadness. Ang ating panauhin ngayon ay nagkamit ng critical international recognition para sa kanyang pagganap bilang Abigail sa pelikulang A Triangle of Sadness noong 2022 nanalo siya ng Best Supporting Performer award ng Los Angeles Film Critics Association Best Supporting Actress sa Goldbag Awards sa Sweden at na-nominate sa iba't ibang international film festivals. Siya rin ang unang Filipino actress na naging official member ng Academy Awards of Motion Picture and Sciences. At napanalunan din niya ang Famous Best Supporting Actress para sa verdict ni Raymond Ribay Gutierrez noong 2020. Mga kaibigan, ikinagagalak ko na makasama ngayong araw si Dolly De Leon. Hi, Dali. Hello po, Miss Gigi. <laughs> so, we're so excited that you're here. Thank, Thank you. you very much. I'm okay so by intro? To be, sobrang ganda. Beautiful. Ng, grabe, oh, ang ganda so... ng intro. Sobra <laughs> po. Thank salamat. you for that. Pero ang ating kwentuhan, itutuloy natin sa pagbabalik ng Sini Pinoy. Welcome back to Sini Pinoy. And our guest for today is Dolly De DeLeon. So let me ask you my first question. Who is Dolly De DeLeon? What was your childhood like? Uh, you're the youngest in the family. Your father, uh, an engineer, and your mother was a housewife. And it was a skit in school. when you were in grade four, doon mo naisip na, ah, gusto ko umarte. Yes. tama ba yun? Yes, tama yun. <laughs> Nangyari yun sa classroom. Okay. Kasi may pinagawa na skit yung teacher. Tapos, bigla ko naiyak ng totoo. Tapos, parang ang sarap na release. Ang sarap ng feeling. So, parang may catharsis. Parang okay? may catharsis talaga. So, dahil doon talagang, ah, parang nabuhayan ng ano, dugo. Kasi sa bahay, bawal umiyak eh pinagbabawal na kami ng nanay ko. My mom wasn't just a housekeeper though. She was also uh, a bowler. Professional bowler? bowler siya. Oh wow, great. Yes. Uh -oh. Uh -oh. oh, sige. So, yun yung childhood mo. Pero happy, wala mang ano, tuloy-tuloy lang. Um, yung, yung career ko po? Or yung childhood. Yung childhood ko. So, my childhood, mas, ano, for me, it was rough. Kasi, ah, rough. Ano, it was, it was a oh. little rough. Kasi, hmm. my mom was very strict um tapos medyo perfectionist Yeah. So, um ano, kumbaga sa good cup, bad cup, siya yung bad cup, tatay ko yung, good, <laughs> yung cup. good cup. Oo. So, ah <laughs> oh, meron um, So mayroon. medyo ano kunung ebon pa, tapos ang laki ng agwat namin ng mga kapatid ko. So oh. wala, well, I felt ano parang I felt parang out of place sa kanila oh. kasi barkada silang tatlong mga atit kuya ko. Oh, okay. Tapos ako yung parang mag-isa na maliit lang. Tapos naglalaro ako sa sarili ko, kausap ko sarili ko. Ganun. Ang ang laruan ko nun, putek putik sa garden, yung ah. gumagawa ako ng cake, mga ganyan. Tapos kausap ko yung mga manika. Ah, ko, kaya, di ba? Nagiging artista ka Siguro rin. Siguro may, dahil doon. mga, mm -mm. maraming play acting. Imagination ko yung ginagamit ko to have ang fun. galing naman. Yeah. But let me ask you, di ba, as you uh, grew older, napunta ka naman sa UP. Yes. And you are, you became a theater actress kasi... You you went ano nga ba? Bachelor's, uh, Bachelors of arts, arts in theater. theater arts. Oh theater yes, arts, right? Yes. So uh, and uh, mentor mo rin si ano eh si Tony Mabesa. Tony Mabesa. Yes. And alam mo ang teatro na sa teatro di ba may disiplina, May tell me about that. Did it help you become this kind of an actress? Now? I think that my life in UP is really what shaped me. Talagang oh. everything that I know now. Uh well not everything. Siguro mga 80% of what I know now <laughs> I got from UP. From okay. Tony Mabesa, uh, from Jose Estrella, Odjo oh, Juliano. Yes. Yeah. Yeah, so uh -huh. sila talaga yung um nag-shape sa akin as an actor in terms of discipline, yung being punctual, being professional, coming to set prepared kasi sa sa DUP, la ang UP, bawal yung pupunta ka na hindi ka prepared. Kailangan nire-review mo yung script bago ka pumunta sa rehearsal. Yeah, right. Hindi ka pwedeng pumunta na na parang hindi ka nag-aaral ng script. Tapos, ang daming mga rules na bawal humikab, bawal humiga, bawal magmukhang bored. Mga ganon. So, nadala ko yun And until na- Ano Biglang ka-question ni kaka, Kakagad. Hoy, kaka, ba't ba? ka nagyayon? Huwag kang magyayon dito. Gaganyan si Sir Tony. Bawal. Oh, Tsaka yung oh, gaganyan. Ayaw, ayaw bawal. yan. Kasi uh, mukha kang bored uh, born, na parang born. it's a privilege to be in the theater. Parang just the so idea. So dapat medyo parang alerto ka laging, yung gising na gising. Um, ganyan. Oh, sige, Dala ko yun hanggang ngayon. Pero, may hirap-hirap yan. Pero look at you now. But noong 20, uh, what is that? 2018 nag-audition ka. Yes. Para dito sa role na Abigail. Sa pelikulang Triangle of Sadness ni Ruben Ostlund. Mm -hmm. So, isang twice uh Cannes Film Festival winner, critically acclaimed, tapos best supporting actress in Sweden's Gold Bag Awards. You know, ulit ko ito ha kasi importante ito. Best supporting performance uh, award, performer award in Los Angeles Film Critics Association. Wow, lahat na. Ikaw rin, ikaw rin sa nominate sa BAFTA. Oo, at saka Golden Globe Awards. So, napakaano, ano anong itong role na ito. So, tell us about the uh, international scene in acting. Ah, ibang-iba yung mundo nila eh, compared so, sa atin yeah. oh. dito. Ibang-iba um, talaga ano siya negosyo talaga siya. Well, dito rin naman negosyo, 'di ba? Pero mm -hmm. doon talagang it's a it's the industry is a well-oiled machine. Uh -huh. They have very good systems in place. They have um uh a uh, very good work environment compared to ours. Um, compared to ours kasi kahit sa kanila um there are still many things that are lacking kaya nga may strike ngayon di ba yung oh, oh. sag after kaya may strike kasi maraming marami rin silang pagkukulang but compared to ours talagang everything is organized um magaling ang time management nila um, all your needs are met everyone is treated well, equally well uh, parang ano eh because it's uh, pushing for a world market yes so, iba yung standards, yung, standards nila, no? nila. Iba. Well, okay. So, eto naman, uh, uh, gusto kong nga uh, sabihin eh, marami pa akong tatanong dyan, ha? Huh? Pero ipagpapatuloy natin yan sa pagbabalik ng Sini Pinoy. <coughs> Nagbabalik ang Sinipinoy at ang panahon natin sa ngayon ay si Dali de Leon. Okay. So, how, ito na naman ang aking question, no? How do you prepare for the role? How did you prepare for the role of Abigail? Di ba? Ah, mm -hmm. Medyo mahirap yung mm, um, Medyo ano. mahirap nga siya. Um, I had plenty of time to prepare for her, eh. Kasi, 2018 ako nag-audition. Mm -hmm. Tapos, 2019 of January, na-confirm na ako na Sinabi. Yung, sinabi yo, na ako um. na. Tapos, sinute namin 2020 of March. So, nagkaroon ako ng one year and two months para mag-prepare. So, yung most of my preparation was really um, reading the script over and over again. And not mm -hmm. just my parts, pati yung, yung the whole film in its entirety. Kasi um. yun lang ako, I'm a staunch believer na all the answers are in the text. Lahat ng sagot nasa script. So kung ano man yung nasa script, mm. doon mo na mahahanap lahat ng mga sagot sa mga tanong mo. Um, but in terms of technical preparation, I talked to several Filipinos who were based in other countries and asked them to record their speaking voice, um, saying some of my lines. Kasi... Um Si Abigail kasi medyo unique ang situation niya eh. She works in a yacht, which means marami siyang iba't-ibang port na pinupuntahan, which means may iba't-ibang nationality siya nakakausap. So oh. yung accent niya very unique. Um, nandun pa rin yung flavor of yung Pinoy, pero meron din siyang mixture of Swedish, German. Mm -hmm. Madaming influences. Multicultural kasi yes. yung ano, no? And situation. that's what I was very worried about yung... Ayokong, I didn't want her to sound um, like a caricature na like oh. I was making fun of the Filipino accent, especially mm. of the OFWs mm. who, uh, you know, are a very big part of our population. So, exactly. I really wanted to be careful with that. So, that was really mm. mostly the, the, that was the only research I did. Oh. Yun, wala akong ibang research Tapos, na ginawa. Tapos hugot na lahat sa iyo. Oh, yes, diba? and, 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 yes, mm. and, parang naging, ano, hypothetical lang sa akin lahat. Paano kung nangyari sa akin to? Pa, paano mm. ako magbe-behave? Paano kung nangyari in-stuck ako sa island? Paano ako, paano ko patatakbuhin yung island? So, it's more of that. Parang Abigail from my perspective. Mm -hmm. Medyo complex yung, ano, eh, yung character din eh. Kasi it also wants to say something about uh, class, race, yes. and all that. and Pero at the same time, parang even uh, gender, age, parang yes. ano, ano, pumapasok din doon. Yes, so, grabe uh, yung ano nung ano uh, tsaka, nun. At saka ano, may mga love making scene doon, saka mga ano, di ba? Love making um, talaga. Oh, di ba? <laughs> yung mga ano, terminologies diba? natin, oh, sige, na. Ano, ano, love making. hindi, <laughs> <laughs> intimate scene. Eh, intimate. Oh, pwede intimate, rin intimate. sex. Sex scene. Oh, oh, intimate scene. Kasi hindi ko rin masabi kung love ba yun, or manipulation ba yun, or possibleing may love yon feeling may, ko naman, oh, naman minahal diba? naman ata ni Abigail si Carl kahit konti kahit minahal niya so oh. yung yung actually yung intimate scene na yon kabadong kabado ako about that kasi oh, bakit? kasi syempre um, intimacy is not really an easy thing to do in front of a lot of, oh, a lot people, of people diba eh. And Was I, that taken na uh, yung cameraman lang at saka ikaw? The, just the sound guy na may uh -huh. boom mic, you, um, the our DP who was hold, who was also the camera mm -hmm. operator mm -hmm. and our director. So there were only three people inside mm -hmm. the boat when we mm -hmm. shot that scene. Mm -hmm. They asked us eh kung anong pre preference namin na um, konti lang ang tao sa boat or kahit ilang tao. So sabi ko gusto ko konti lang. Mm -hmm. So yun. Correct. But I was so nervous about that scene kasi I've never done an intimate scene before that. Really? Never. Ah, before that. Okay, for okay. film, ah Or, oh, for, or film. For, TV. Oh, for TV. Sa please marami na ako nagawang intimate scenes. Pero sa for film, I was really very nervous about that. Sobrang kinakabahan. As in, sa sobrang kabado ko, kinausap ko yung director, tinanong ko, ano ba yung extent nung, uh, nung, nung intimate scene na to. Um suggested lang ba or may ipapakita na pumping an ano yung yeah. Uh, an kailangan ko malaman yung details uh, so sinabi naman niya na suggested lang syempre simulated lang of mabuti course mabuti naman nakikinig yun din ang gusto kong tanong sa iyo eh whether yung mga director sa international scene eh anong kaibahan sa ating mga director dito they're very You've concerned worked with a lot of directors with us also yes they're very oh. concerned about consent boundaries And that's very important to them For the actor to feel safe Dito naman, in fairness naman Ganon din naman sila Ganon din naman sila Although I hear some stories Like with other directors Who I haven't worked with Who work with young actresses They impose it They tell them, ito gagawin mo Kailangan mong gawin yan Kailangan mo gawin yan Hindi sila binibigyan ng opportunity To give their boundaries And their limitations Pero sa amin dun, talagang Klinaro namin na ito yung boundaries, ito lang ang gagawin namin, ito lang ang exposure. At never sinabi ng director na ah, you need to expose your breasts or you need to show this, remove your right, clothes. Right. Kung baga diba nakabra naka lang ako doon, uh -uh. decision ko yun. He didn't make me do that. So Pero, i, I felt safe. Kasi ikaw, alam mo yung aware ka sa mga rights mo, etc. And then kaya interesting, interesting din yung being the first Filipino to be an official member of the acting category, right? The acting category of, uh, we call it AMPAS, is it? Yes, uh, AMPAS. AMPAS. Academy of Motion oh, Picture and, and Sciences. Ano ba yung duties to? Marami siya. Marami siya. Marami siyang uh -huh. duties. Like, they have several um, activities or departments that are happening within AMPAS. Uh -huh. They have yung uh, curating the museum, the the Oscars may Oscars museum kasi doon. Okay, Tapos, um, mentoring, may mentorship program din sila. Meron din silang international department where you curate and discuss the international films. Hindi magiging busy, kanya hindi kaya nga hindi ko pa muna matanggap although gusto kong gawin gusto kong gawin yung other yung extracurricular activities nila pero hindi hindi ko pa kaya kasi parang ngayon it Miss Gigi it's a race against time for me eh. kasi I'm not getting any younger so it's a race against time ako talaga I just wanna work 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 parang saka na yung giving back to the community ako muna pwede Oo, so sige, sige. ganon muna Oo. but the other good thing is meron tayong bosses kasi we can vote Sa actor's branch. That's what we want. No, yes. at least you're there. This is fantastic. And then, okay. So, uh, you know, you you were you mentioned this na, young the current strikes in uh, Hollywood. Because I'm, I'm thinking of what's happening now. So, some well oil, but yeah. you know. At least sa kikinig, uh, yes. sa boses ng mga yes. gumagawa ng pelikula. I think kasi that's also part of uh, uh, development. It's mm. part of getting better at what we do. We can never be satisfied with the status quo or how things are done. There's mm. always room for improvement in everything that we yeah. do. Kaya well-oiled machine nga sila pero marami paling paring mga mali sa sistema nila na inaayos nila that's why the strike is very important it's it's yun nga lang unprecedented siya yung huling strike ata was like in the 60s so this is really unprecedented um because changes real changes really need to happen in in the industry yeah. in terms of the rights of the actors yung healthcare yung pension retirement tsaka yung pagpasok ngayon ng AI alam mo oh, ba? Oh that's another thing. Oh. Alam niyo po ba yung okay. AI? Yes. They oh. can just Call. Then me, tapos they uh, take photos of me for Yes, and then pwede nang gamitin yung likeness ko in any mm -hmm. any production for eternity. Tas walang bayad. Oo. So parang paano na yung ano, 'di ba, yung labor force, parang na-exploit na siya dahil inasa na lang natin sa AI. Tas hindi pa tayo binabayaran for the use of our likeness. So yeah, there and also wages, marami-maraming issues na kailangan ng ayusin. So you think na how you're speaking, 'di ba? Pero sabi mo, ah, ako muna 'yung acting ko muna, pero with all this involvement, hindi need pa yeah. dagdag pa ito, hmm. 'yung Eddie Garcia Bill, 'di ba? Yes. Oh, I think yun. you're also helping out in in advocating for this? Yes. What is it about? Well, Um, The Eddie Garcia bill um, deals with the working hours mm -hmm. of the actors mm -hmm. and also the crew. Um, the turnaround time, meaning yeah. yung pahinga mm -hmm. na oras mo before the next day of work. All right. um, Fair wages and discrimination in the workplace. Bali, we're trying to fix the malpractices that are happening in the workplace. So, yun ang gusto namin mangyari. So far, it's passed sa Congress. Alright. So, ngayon, nasa Senate na siya. Pagkatapos nun, sa presidente na. So, um, uh, so we're very hopeful. We we think that it will happen, magiging batas siya. Kaya kaya lang ang challenge ngayon is dahil maraming inaasikaso syempre ang mga legislators natin. Oo. Baka matabunan. So yun lang um, we're really hoping that that happens because right now um, a lot of labor, laborers are really being exploited, they're overworked. Marami na sa industriya natin ang pumanaw dahil sa working conditions, di ba po? Uh -oh. So right. yeah, that that really needs to happen. It needs to it needs to be a law. And also in honor of what happened to, to Sir Eddie, Eddie Garcia, Garcia who mm -hmm. passed away because of an unsafe environment in on, on set. Correct. Yeah. So safe ang set niya. Ah, yung uh, safe, safe, tsaka panay ang ano? map, Panayang map. Oh. Eh. <laughs> eh. Okay. <laughs> Now, ito shift back. Ito yung acting mo And, uh, 'di ba? Cinemalaya Film Festival naging party ka ng dalawang pelikula, yung duyan na uh, ka ng magiting, at uh, saka iti, uh, iti... Mapukpukaw. Mapukpukaw. Iti Mapukpukaw. Kapampang. Exa eh, ilongo, exactly, ilokano kasi exactly, siya. Exactly, oo. So, uh, dito, when you're being offered work, no? Uh, when this the commercial film, eh an indie film, When do you say yes to a project? I say yes to a project based on three things. All right. One is the director or the filmmaker, uh -oh. kung sino man siya, kung uh, kung gusto ko siya makatrabaho ulit right. or for the first time. Second is the material. Uh -oh. Um yung script, um kung in included na rin sa material yung character na ino-offer sa akin, mm -hmm. if it if it's a character I resonate with. Mm -hmm. Kasi kahit maganda yung script kung hindi naman ako I don't feel a connection with the character, I'd rather mm -hmm. not do it. And third is the actors that I work with. Mm -hmm. And by actors, I don't mean kailangan sikat or kailangan may pangalan. Yung work ethic nila, how much they love the craft, and uh, kung gaano ka-fun sila makatrabaho. So it's all those three things. If all mm -hmm. those three things are in place, game ako. Go ka. Yes. Oh, may, Meron pang pelikula kang kagagawa lang, ano ba yun? Yung, uh, a Very Good a Girl very You wanted to work with uh, Catherine Bernardo. I wanted to work with It's Catherine okay. Bernardo. Yeah, okay. Yes, um because uh, she's such a she's such a brilliant actress uh -huh. and there's always a lot we can learn from from the, the youth. Other, yeah. yeah, young people. Right. Yeah, sure. From the young people um and never pa konekt star cinema. So first uh, so, star uh, cinema ko siya. Uh -huh. Yon and ang ganda ng story eh. So dun sa story pa lang they got me na eh. Because that's what they pitched first, the story. And when when I asked sino yung actor, nung sinabi lang si Catherine, mas lalo. So, Kaya go, go, go. Yes. Okay. So, now, uh, tell me also, sinabi, ayun nga ang rejection, ano? Uh, pwede rin mag ka, may rejection, pwede rin uh, meron ding uh, parang umayaw. Is it, how do you Meron din gano'n? That's part of the job. Uh, po, meron eh. yes, oh, meron din gano'n? Yes, marami okay. pong gano'n. Maraming beses na ako nag-audition, nag-VTR for commercials uh, na hindi ako natatanggap. That's, that's it's always the same people na napipili over me. That's part of the job. I mean, part of the environment. Yeah. Yes, so, I'm I'm used to it already. Uh, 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 Sanay na so, ako sa rejection. Kay, yeah. Pero so, masakit pa rin ah. Kasi gusto kong matutunan yung, you know, uh, ang nakikinig ngayon kasi Basta may persistence. That's lang? part of it. Oh. Being rejected is part of the job. Uh -oh. It still hurts. It will always hurt. The hurt mm. will never go away. But that's just part of it. And it's a, it's a learning process also. Kasi auditioning kasi, is a learning process also. Kasi eh. you've been acting 30 years, is that right? Three. Ganon uh, 30 may 3. May 3. Hey, dagdag na 3, Okay. Yeah, <laughs> yung important lessons, importante yan eh. Uh, that uh, the development and your trajectory of your 30-year acting career has taught you, blank, blank, blank. What? It's taught what? me so many things. Oh. It's taught me um, to be kind to each other on set, regardless of people's positions. Uh, uh, it it it's taught me that you will encounter many different personalities. You will encounter people you don't like, but you have to learn to work with them. I've learned to be patient. Kasi, grabe rin ang ano ko eh, may anger management issues ako nung bata ako. Impatient ako nung bata oh, ako. ngayon, medyo nag, ngayon, nag na. ako. Ngayon, ngayon parang mas tanggap ko na talaga. Ganun other talaga. times, medyo chill, ganyan. Yeah, chill na lang. I mean, ano bang point nung problemahin natin yung oh, mga, okay. na, wala na tayong magagawa. If uh, if we're gonna get mad, or, you know, whatever. It, meron namang usapan. Pwede namang pag-usapan. Pag oh. Right. So, oh, yeah. O, Dali, mga kaibigan, we'll be back dito sa Sini Pinoy. Welcome back to Sini Pinoy. And our guest, of course, is Dolly De Leon. O, nandito tayo sa party na mga slumbo questions. O, one word lang, ha? One word lang ang sagot. O, sagot, ha? Okay. So, walang explanation. Uh -oh. okay. Who is your crush? Ah, uh, uh, Michael Fassbender. <laughs> okay. Favorite pastime or hobby? Uh, gaming. Get, if you get one superpower, ano yun? Teleportation. Favorite place in the Philippines? Laia Batangas. Oh, yeah, nice. Foreign TV show? Uh, succession. Okay. Uh, local film? Himala. Foreign film? Eternal Sunshine of the Spotless Mind. What is your comfort food? Lasagna. Ah, foreign actor? Um, uh, Daniel Day Lewis. Ah, of course. Okay. One word to describe your family. Crazy. <laughs> <laughs> I have to meet your family. Yeah. Okay. <laughs> favorite song? Um, both sides now. Okay. Your most memorable vacation? Um, wow, Europe. Oh, yeah. Okay. What gives you inspiration in your craft? humanity. Ah, wonderful. Uh, if you weren't an actress, what would you be? A dancer. Okay, wonderful. Mahilig ka sa dancing. Okay, at uh, dyan po nagtatapos ang ating episode. Maraming maraming salamat, Dali. Ngayong araw, eh, eto na. Eto na ang katapusan muna. Maraming maraming salamat sa inyo. Uh, Thank, Thank you, Miss Gigi. I had Thank fun. Thank you, Dolly De Leon. Mabuhay kayo and your earrings. <laughs> Patuloy nating tangkilikin ang pelikulang Pilipino. Catch us again next time at TVUP and as we bring you another Filipino film artist for a chat. So, I'm Gigi Javier Alfonso. Hanggang sa muli. Ito ang Sine Pinoy.